Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Hi mga best friend! Ako po si Krisa Cancionera at nandito na naman ho tayo mga best ha. Dahil titignan po natin kung ano nga ba ang kasagutan ng mga ating best friend sa ating katanungan na ano nga ba ang unang tinitignan ng lalaki sa mga babae. I'm with the best friend Nado Cancionero and Ella Lambingas. Tara na! Let's go! Ano yung una mong nakikita sa isang babae? Yung kagandahan. Kasi doon ko na ano yung kagandahan. Oh, yung pinagkaugali niya. Best sa kwentuhan at tutugan. Mukha. Makikita kasi sa mukha ng isang tao kung mabait siya o masungit. Ganun. May tatanong ako. Kuya, ano ba ang unang tinitignan ng isang lalaki sa isang babae? Siyempre yung mabait po, mabait. Bakit? Bakit? Kailangan po mabait. Lalaki sa isang babae. Sa lalaki sa babae. Kagandang ugali. Oo, sa ugali, tapos sa kagandahan ng katawan, ganun, kung minsan. Anong part ng katawan na yung una mong nakikita sa isang babae? Siyempre, yung unang-una mo makikita yung hinaharap. Bakit yung hinaharap? Kasi kung minsan, yung sa hinaharap, doon nawawala lahat ng problema. Paano pag walang hinaharap? Ay, doon tayo magkakatalo. Kung minsan sa likod, sa bandang likod. Pag sa likod na lang, Yung unang tinitignan ng lalaki sa babae. Siyempre yung disarap sa boobs. Bakit? Siguro para sa akin, malaking puntos para sa babae yun. Yun. Boobs. Bakit sabihin mo po? Yung kasi yung acid ng mga babae. Blood chest. Yun lang, ganun lang. Kuya, ano nga ba ang unang tinitignan ng isang lalaki sa isang babae? Anong parte ng katawan? Mukha. Mukha. Bakit sa mukha? Sabihin mo bakit sa mukha? Kung maganda ba? Okay. So, lagi kang tumitingin sa mukha? Mata, hindi? Hindi. Thank you, kuya. Okay, kuya, ano ba yung unang tinitignan ng isang lalaki sa isang babae? Parte ng katawan ng babae? Yung puwet. Bakit puwet? Kasi yun ang napapansin ng mga lalaki. Zenny po. Taga saan ka? Peres lang po. Okay. Anong parte ng katawan ng isang babae ang unang tinitignan ng lalaki? Boobs tsaka butt po. Wala kasi mali. Aking ngayon. Thank you! Feeling sa mga ibang lalaki kasi minsan sa mata or sa ugali ganun. Opo. Perfect ito sa sa mata. Bakit mata? Kasi sa ibang boys kasi mga nakilala ko is layang. Po, yung parang doon tinitingnan yung ugali ng babae, yung talagang yung yung kanyo ng babae. Parang gano'n, yung ugali niya, gano'n po. Salamat! At ayan nga po mga best friend ang ating pag-iikot-ikot ngayon. Kuya, ano mo masasabi nyo dyan? Ako, parang mostly ang bet nila is hinaharap. Yun daw talaga yung unang tinitignan ng isang lalaki sa isang babae. At the same time din kasi, pag walang hinaharap, yung sa likod daw. Ikaw ba? Dahil lalaki ka. Ako, medyo masakit kasi ang tingin ng lahat ng tao sa amin, lalo na sa mga kababaihan actually, mangilan-ngilan lang yung sumagot talaga ng mata, gano'n. Ugali. Lahat silang sinabi sa amin is hinaharap. Ikaw. Kilikili. Kung chicken skin ba yung kilikili niya? Joke lang. Yun na nga mga best friend, nakasama mo ngayong hapon na Krisa Cancionera At syempre, Dado Cancionero. at Ella Lambinera sa Side to Put!